Hi guys! Welcome back to my channel or welcome to my channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel and don't forget to click the bell button para updated po kayo sa mga videos na aking gagawin. So guys, ang videos natin ngayon is ipapakita ko sa inyo kung ano yung nilalaman ng aking bag. Yun. And itong bag ko pala guys is ukay-ukay siya. Binili ko siya ukay-ukay dito sa Jordan. And yan, ganyan siya ang pulido ng pagkatahi. Meron siyang bakal doon. And bakal din siya dyan. Pag binuksan mo siya pag ganun. Yan. Pero gold plated siya. Yan. So, hindi ko alam guys kung ano yung pangalan ng bag na to. Kasi walang nakasulat. And ang alam ko ito, pero hindi ako pamilyar. Kasi hindi naman talaga ako mahilig sa bag. Pero simula nung nagkaanak ako, kailangan magdala-dala ng bag para sa pampers niya, sa gatas niya, sa mga damit na gusto niya. And ganito siya. Kung may nakakakilala sa bag na to at kung meron kayong ganito at alam niyo kung ano ang pangalan, please comment down below para alam ko din kung ano yung pangalan nitong bag na ito. So, start na tayo guys. Buksan natin yung bag ko. And binili ko pala to siya is 8JD, so nasa 700 plus yun sa atin. Ang gulo ng laman. So, ganyan siya sa loob, guys. Ganito yung tela niya sa loob. Yan. Yan. So, start na tayo, guys. Unahin natin tong eto. Nivea 24 hours moisturizing soothing. So, guys, hindi to siya nawawala sa akin kasi dahil sa anak ko at dahil nga mainit dito, hindi ito nawawala. Next, meron din ako nito, guys. It's a White Spa White Mask UV Whitening Lotion. Lagi rin ako may dala-dala nito. And ang bango-bango niya guys. Paubos na siya. Kaya kailangan ko bumili ulit ng iba. And then, next guys, yung wallet ko. Ayan. Yan yung wallet ko guys. Pag may binibili ako at kinukuha ko to, kumukuha ko ng pera, tinatawanan nila ako kasi yung wallet ko is pambata. Yan. So, yan. Asawa ko, saka yung anak ko. Yan siya lang. So, yan. Kumikinig siya, guys. And nabili ko siya ng 5JD. 5JD is passport siya, guys. Passport ko, tsaka mga receipt. Next naman is ito. Ito, siya. May tin. Meron nahulog. Meron ako ng ganito guys kasi nag-hijab ako. Nagsusuot ako ng hijab. So kung napapansin nyo, hindi ako nakikita sa video ko kasi ayaw ng asawa ko. Muslim kasi yung asawa ko. And Muslim din naman ako. Tapos, meron akong ito, sunglasses. Then, cream, Finistil gel, kasi minsan, malamog dito minsan eh. Kaya, yan, para sa anak ko. Of course, headset, and blush on, and para sa kilay ko to, kilay is light, para sa clip ng anak ko, and mascara, essence, yan. Then, ball pen, hindi ako nangawalan, para kahit nasaan ka magpunta, meron ka yan. And, Miss Royal, 24 hours long, wear gel eyeliner, and kulay brown siya guys. Meron din ako yun sa bag ko. Eto, meron din ako sa bag ko. Yung maliit lang kasi kahit saan kami punta ng anak ko, anytime pwede ko siyang putulan. Putulan ng kuko guys. Eto, MAC highlighter. Yan. Soft and gentle. Yan. Tapos, ito, salamin. And itong salamin na to guys is bigay lang ng kaibigan ko. Shout out sa'yo, Ate Raquel. Pasalubong sa kanya ng amo niya and ibinigay pa niya sa akin. Yan.
'Di ba? So, wala na guys. So, yung ilalim ng bag ko guys is ganito. Yan. Meron siyang dalawang maliit na compartment dyan. Yan. And meron din siyang dito sa gitna. Yan. And meron pa siya doon na isang bulsang maliit na may zipper. Ayan. Hindi ko alam talaga kung ano ba to eh. Ang nakasulat lang eh. Ganyan eh. Yan o. B1. And made in China. Pero kahit made in China siya guys, ang ganda-ganda nung ang ganda-ganda ng tela niya. Yan siya guys. Yan. So, gaya ng sabi ko kanina, kung sino yung nakisali yung anak ko. Kung sino yung nakakaalam kung ano yung pangalan ng bag na to, please comment down below para malaman ko na rin. Kasi hinahanap ko, sino-search ko, wala. Hindi ko alam. So, meron din pala siyang isa pang compartment dyan. Yan. And, yan. Ganun siya, guys. Parang hindi ko alam kung hawig siya sa Hermes o hindi eh. Ewan. Basta yun na yun. So, yun lang guys. Thank you for watching. Salamat sa mga maglalaan ng mga oras nila sa videos na to. And, please, don't forget to subscribe, like, and comment. Kung may hindi kayo nagustuhan o kung may nagustuhan kayo, nagpapahalik yung anak ko. Tapos, yun na. Thank you for watching. Bye guys. See you in the next video. Thank you. Bye-bye. Say bye to them. Bye! Ayaw ni O, yan. Nag-aano na naman siya, guys. Nakikisali na naman siya. Show them your hair. Say bye-bye na. Bye-bye! Say I love you. Yala, say I love you, guys. I love you guys!